Hi guys! Kumusta kayo? My name is Ria. I hope you're all doing well today. Sa video na ito ay magluluto tayo ng adobong isda. Madali at simple lang ang pagluluto nito, pero malalasahan mo pa rin ang authentic na Filipino adobo flavor. Masarap talaga. Alright, so umpisahan natin sa mga sangkap. First off, kailangan natin ng canola oil, vinegar, isda, kahit anong isda na meron kayo, tubig, red onions, brown sugar, bawang and black pepper, salt, and soy sauce. Sa lista ng mga ingredients, check nyo lang ang description box below. So, ang una natin gagawin ay i-season muna natin ang isda ng asin. So, dapat both sides lagyan natin ng asin. Once tapos na, iset aside lang muna natin kasi kuha tayo ng pan. Lagyan ng canola oil on medium-high heat. So, dapat konting oil lang, mga about 1 tablespoon. So, importante talaga na mainit talaga yung oil bago natin ilagay ang isda. So, niluto ko ito 3 minutes, no, not 3 minutes, 3 minutes on each side. And then, inilagay ko ang soy sauce, vinegar, bawang, black pepper, sugar. Nilagyan ko rin ng tubig and red onions. And then, cover natin with a lid, mga about 4 minutes on medium-high heat pa rin. And then, flip the fish on the other side para mas may flavor naman din yung nasa ibabaw na part. Mga about 5 minutes. So, a total of sa cooking time, a total of mga 17 minutes on medium-high heat. And then, i-adjust nyo lang ang lasa. And that's it. Napakasarap ng recipe na ito. And thank you all so much for watching. Take care.